Hi guys, for today's video, magandang hapon nga pala ulit. For today's video guys, gagawin natin ay magkukunwari na naman ulit tayo. So, diba, sabi ko sa inyo nakarang araw, masyadong maulan, kaya hindi natin magawa yung canopy, yung natulog sa ilalim na pinakita ko. Ay, hindi na ipapakita ko pala. Ngayon, samahan nyo ako, gagawin natin yun ngayon. Kasi napagbigyan na tayo ni Haring Araw, mainit na. Kaya samahan nyo ako guys, magkunwari ulit tayo ngayong araw na to. Let's go! Ganito ang senaryo ko guys dito sa taas, lalo na pag naulan, especially pag ang ulan ay from east to west na direction. Ganito laging natulo sa may part ng canopy nito. Kung bakit? Kasi meron ditong butas na ipapakita ko sa inyo kung bakit kailangan natin siyang lagyan ng patch. Ayan siya. Dati naman okay naman siya, dati hindi natulo, pero ngayon siguro nga dahil tulad ng sabi ko sa nakaraang video na yung mga lumot-lumot nagkukos ng leak yun. Siguro yun yung dahilan. Tingnan nyo guys, pangit yung panahon dito, laging ulan ng ulan, kaya hindi tayo makakapag-patch niyan ngayon. Today is another day, so titingnan natin. Ayan, nasilip na ang araw pero medyo makulimlim pa rin. Subukan natin kung pwede na tayo mag-patch ngayon, pero unfortunately hindi kasi may ambon pa rin, madulas yan, hindi tayo pwede mag-patch dyan. Tanyo? Maaraw pero may ambon, kaya no. So today is another day, so subukan uli natin, try uli natin. Medyo okay na siya pero umambon din ngayon eh. Tama, meron siyang rainbow. Wow, ganda na. May rainbow siya. Medyo maliwanag na ng konti, pero siguro maya subukan natin. What you think guys? Pwede na no? So yun, maghalo na tayong semento. So kailangan natin dito ng buhangin. Galing lang yan sa dagat, kinuha ko yan. Siyang plastic bag lang yan. Baka naman hingan nyo pa ako ng permit niya na. So libre na lang. So kailangan din natin ng semento dito. Bumili ako ng 2 kilo. Yes, 2 kilo. Akala ko sako-sako lang pag semento. Pwede pala yung kilo-kilo. So yun, halo-haloin lang natin yung 2 ingredients, yung dry ingredients. Ang mga balulutuin natin ngayon. Ayan, halo lang. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Tapos hanggang sa ma-hit natin yung consistency. Wow, consistency. Luto yun. So yun, habang naghahalo tayo dito, actually guys, hindi ako marunong magsemento eh. Nakikita ko lang to sa mga nagtatrabaho. Pero sabi ko, parang madali lang naman pala gawin. So gagawin natin siya ngayon. Yan, mukhang masarap na siya. Lagayin na natin siya sa plato. Ay, sa lagayan pala. Tapos dalhin na natin to sa taas guys. May ginawa ko doon na hook. Isasabit natin siya doon para yung isa kong kamay nakahawak sa grills. Tapos yung isa naman ang gumagawa. Yung isang kamay ang nagpa-patch. Okay. Sabit natin siya dyan, tapos bababa din tayo para ilipat natin yung camera. Para kunwari meron tayong kasama, para meron tayong videographer. Ganun. At hindi ko alam kung bakit meron pa ako itong lubid, pero siguro dahil pakiramdam ko safe ako dyan, kahit wala tayong harness. So nandito na tayo sa taas. Magsimula na tayo magsimento. Kinamay ko pala siya guys, nag-gloves ako, yung plastic gloves. Kinamay ko siya para ramdam ko yung yung mga butas-butas, para doon ko sisiksik yung yung simento. Kasi pag gumamit tayo dyan nung flat na dala ko, baka hindi maging pulido. Okay. Kaya kinamay ko na lang. Nag-gloves naman ako para hindi tayo masugat. Tanganing ayos. Bicol yarn. May nagsabi nga sa akin bakit daw hindi ako mag-Bicol habang nagbablog. Pwede naman kaso hindi nyo maintindihan. Mga kaisla ko lang makaka-understand. Pero sige, pagbibigyan kita. Yun na nga. Sabi ko, tagigan ako dyan. Katibad malakdag ba ako dyan. Nay, kahinangin pa naman. Inanay, halang ko kaan. Halang mangupaan ko dyan. Hindi ako sinadaw kung bad maglapanak kita dyan, tigba kita. Injendes, hindi diba? Ama ka na. So yun guys, kanina nga, naipakita ko sa inyo gumagamit ako nitong flat. Hindi ko alam. Pati-puti ata to, puti-pati. Basta yung ginagamit pag magpipintura ka, yung puti, bago ka magpintura. Pero parang walang kwenta, so kinuha ko na lang yung yung gamit ng kutsara. Mas okay pa to. Magpaka-resourceful tayo kasi wala tayong gamit. So may nakita akong kutsara, sabi ko gamit na to at hindi na naman ginagamit. Nasa pang-cultivate na nga lang to eh. Sabi ko ito na lang. Mas okay nga siya eh. Let us make things useful at hand. Diba? So yun guys, dito na tayo sa kabila nito pagkatapos nyan. Ito, hindi naman natulo dito. Kaso nga lang mayroong butas. Baka pagmula ng tulo nga din ulit. Ayan, todo hawak nga pa nga rin ako dyan. Kasi baka mahulog ako. Malayo na ako sa dyan eh. Malayo na ako sa hagdan. Kailangan natin itong patchehan para
magamit natin yung hagdan na pinairam lang sa atin ng ating kapitbahay. At habang ginagawa ko yan, shoutout nga pala kay Sandyman Vlogs, kay BTS, hello June, and then Bryke Ishali Vlogs. Pakisubscribe naman po sila guys. Thank you so much. Ayan, malapit na ako dyan matapos. Ayusin lang natin yan. Naririnig nyo ba yung mga ibon? Music to my ears yan everyday. So ayan, pababa na tayo yan guys. At nanginginig nga talaga ako dyan. Pakinggan nyo. Ayan. Kasi nga naman nakakanginig nga naman. Kasi mahangin. Tapos ano pa, mataas pa. Kaya yan, patapos na tayo dyan. So lilipat lang ako. Kukunin ko yung cellphone para ipakita sa inyo. Ayan. Final look na naman tayo. Ayan. I'm so proud of myself kasi nagawa ko yan eh. Akalain mo ba naman? At least tipid, diba? Okay. Ayan. View from a top. Ayan. Diba? Hindi ko akalain. Tapos pakita ko na rin sa inyo guys yung view pala dito sa taas. Pag halimbawa, maganda ang panahon. Ito yung mga nakikita ko. Ayan. Diba? Papakita ko din sa inyo yung ocean view dito sa part ko. Pero hindi pala kita. Iba pa rin talaga yung nakikita ng mata sa nakikita ng camera. Tapos yan yung nilinisan ko pala nung nakaraan. Medyo malawak siya guys, diba? Pagod tayo niyan dyan. View dito sa taas. Yan, I always dream of flying. Ano kayang pakiramdam ng nalipad, ano? So yun guys, medyo patapos na rin tayo dito. Thanks for watching and like, share, and subscribe again guys. And yun nga pala, itur ko kayo dito sa aking farm dito sa likod. Ayan. Meron na yung pili, nyog, santol, kamansi, kambing, kalabaw, manok, palaka, lamok. Yan ang sa farm ko. Pero pag nalaman ng maaari guys, hindi na uli sa akin yan. Thank you guys. Stay tough. Bye-bye.